Meron tayo, napansin nyo yung offering basket natin na dapat ginagamit natin, nilagyan natin ang prayer request. Diba? At doon na sila nilagyan ang prayer request. Kuya, bakit hindi na yung offering basket na yan na gagamitin natin for today? Gusto lang natin ibalik yung kabanalan ng offering basket. Okay? Okay? Dahil sa offering basket na yan, nagkagulo-gulo kami ng Sunday dito. Okay? Umiyak na si Lumi at umiyak din ako. Okay. Malakay chapter 3 verse 10. Sabi dito, bring all the tithes into the storehouse and that there may be food in my house. And try me on this, says the Lord of hosts. If I do not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will be not room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. And all the nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Father, may your word come and encourage us to be today. Last Sunday, and ito mga nakarang libro, something happened sa simbahan. At para sa kaalaman na rin ng lahat, the devil came to kill, to steal, and to destroy. Kasi sa John 10:10. Wala na siya ibang trabaho kundi pumatay, mahirap at nakakaw. Okay? Kalahati lang yun ang verse. Ang kalahati ng sumunod na verse na yun ay Jesus came so that we may have life and have life abundantly. Okay? Life of blessings. So, dalawang konsepto sa isang verse ni John 10:10. Sabi doon, yung una, ang demonyo dumating para pumatay, magnakaw at mahirap. At Jesus ay dumating para magkaroon ng buhay at buhay na masagana. Ano? Saan gusto mo? Yung sa A o yung sa B? Ano gusto mo? Yung sa demonyo, yung sa devil, o yung kay Jesus? Ano gusto mo? Manakawan o mabless? Mali pala yung concept ko. Ano gusto mo? Manakawan o mabigyan ng blessing? Bigyan ng blessing! Okay. Ano gusto mo? May masira sa buhay mo o may maayos sa buhay mo? So, lahat yung magagaling kanino? Last week, hindi na natin i-detail kung ano nangyari. Pero last week, subukan ko yun, personally. Yung tipong nanakawan na hindi man ako nanakawan ni Tiro La Pera, hindi sa akin. Pero yung tipong, Lord, ano nangyari? Ano nangyari? Bakit nagkakaganito kami? Masakit pala sa puso, pagka nababato sa gawain na Lord. May ganun pala. Whether may biglang spirit o kami, nagpapakis na kami, lumalakas yung amplifier, wala naman tumakalaw ko. Sabi na, ano yun? Okay, so, pero last Sunday, talagang, natouch ako dun sa nangyari. Umiyak ako sa puso. Pag-pray kami ng pagkain, bumigay na ako. Okay? So I cried before God, kasi, sabi ko, Lord, hindi ako nanakawan ng 10,000, 32,000, whatsoever. Pero yung point na nangyari, yung may nangyari na hindi okay sa service, hindi nangyari okay dito sa gawain, during this time, Lord, yun yung matang sa akin. That okay lang na ako yung disrespect, huwag lang i-disrespect yung gawain. Kasi pag ako disrespect mo, ako minura mo, tatapakin ka kita. Diba? Hindi, totoo. Pag ako disrespect mo, maaaring masapakan kita. Pero iba pag ikaw yung disrespect eh. Iba yung gawain ni Lord yung disrespect. And what happened na Sunday, I felt disrespected again. Ang sakit talaga sa, alam mo yung, ano ba naman yung pagmamulang yung disrespect? Ang sakit po. Alis, wala ka pa kayo sa mamulang. Diba? Pero totoo yun. Masakit. And yung sakit na yun, na disrespect yung magulang mo, i-times 1,000 mo. Ganun siya kasakit. Kaya pala may isang tao dito, hindi mo papakalaman, may isang tao dito, biglang biglang umiyak siya. For the first time, nakita ko siya umiyak. Ganun. Akala, binibiro man nila, akala nila nagdadrama eh. Pero, that person's crying. And actually, natuwa ko ng puso ng tao niya. Parang sinabi sa akin, pinakita sa akin, Lord, naman itong puso na to, yung puso niya, puting-puting. Huwag kayo mag-react, baka pakilala eh. Okay. Ngayon, habang nag-devotion ako last Monday, sabi ko, Lord, anong mali? So, binisita ko lang tumalakay 3:10. Sabi ko, God, ito kasi yung preaching ko eh. Ito yung sinigit ko sa offering, tapos biglang nagkagalon. Then, the Lord just revealed something. Sabi dito sa 3:10, mabilis lang. Bring all the tithes into the storehouse. Ano yung tithes?
10% of everything, every blessing that you receive kay Lord, every blessing. Minsan, bless ka na sa pamilitan ng sweldo mo, bless ka biglang may nagbigay sa'yo, o kung ano man. 10% yan, automatic para kay Lord. Hindi para sa simbahan. Para, kanino? Kay Lord. Okay. Tapos sabi niya, bakit? Kuya, bakit? Kailangan ba ni Lord ng pera? Actually, hindi niya kailangan ng pera. Kasi yung pera mo sa kanya yan. You're just giving the 10% kasi ina-acknowledge mo na siya may-ari ng lahat ng bagay na meron. Tama ba? Okay. So sabi doon, bring all the tithes into the storehouse. Ano yung storehouse? Storehouse, imbakan. Okay, that there may be food in my house. So ibig sabihin, hindi sila na nagamit yan. Ang nagamit niyan, yung mga taong ginagamit niya para pagpalain ka. Paano ko pinagpapala ng Lord? Sa pamamagitan ng prayer, sa pamamagitan ng encouragement, sa pamamagitan ng pagmamahal ko. Ganun. So that there may be food in the house. So ibig sabihin, habang binabasa ko ito, sabi niya, what do you need? And the Lord showed me something na, una, yung ginagawa niyo, Mike, eh hindi talaga kayo dadala ng tithe sa storehouse. Kasi ang storehouse, iniimbakan for future use. Tama mali? Okay? Pero, ang mistake ko, which ako siya or balance ka kasi, kung binalas tayo ng Lord ng, okay, biglang may nag-support, biglang may nagpadala ng 8,000, biglang may nagpadala ng mga pera out of dahil sa ibang bansa para mag-support sa church. What happened next is, alam mo yung okay Lord, may blessing tayo. Sige, bili tayo ng keyboard, bili tayo ng keyboard stand, bili tayo ng okay, kung sakasakali ka, bibili pa ka ng electric guitar. And the Lord, last Monday, did with me. At sabi niya, bakit hindi natin lahat? Bakit wala kang iniwan na parang andyan, hindi mo gagawin para sa akin? And alam mo sa heart ko parang, Mother, ako sabi, ang inaan sa akin ka, hindi mo ba napansin, every time nag-o-offering kayo, puro break-even na. Anong break-even? Offering, meaning, walang savings. Diba? Pero totoo, pero di ba kayo naamin? Kahit wala tayong savings, nakapag-KKFC tayo, nakapag-mamakul tayo. Di ba kayo naamin? Saan nagagaling yung pera ng mga tao? At ang balit ng mga tao niyan, kuya, wala kaming pera. Pero mamaya kung napilitan, meron. Nagkanawan yun eh. And that's what I love on this church. But that's what I love on this church. Na dapat people here are so generous and so giving. Amen ba? Amen! Ba, yung iba hindi nag-even. Okay. Then that's what God revealed to me. And that's what I want to tell you as a church. You want blessing from Lord? You want blessing from God? Isa lang. Bring yung kung ano dapat sa akin. Dalhin ko, bigay mo para dapat sa kanya. I-bless mo yung tahanan niya at i-bless ka. And, sabi ko Lord, tama ka. So may in-instruct ako dun sa treasurer kung ano dapat gawin dun sa offering. So we have an offering search today. At bakit dito siya ilalagay? Excited ba kayo mag-offering? Yes! Yes! Hindi lang ah. Okay. Excited ba kayo offering? Yes! With tears. Yes! Talaga ba yung with tears? Okay. Hindi, sabi to, rejoice always, di ba? Be a cheerful giver. So tingnan mo yung katabi mo, naka-cheer ba yan? Di ba dapat yun eh? Hindi hanggang hanggang tayo na, baka mamaya hindi yan, di ba? Okay. So bakit ganito? Bakit dito natin ilalagay? Of course, next natin ko, lagay natin uli natin doon. Ilalagay natin dito as a declaration, Lord, everything that you're going to give. Kasi mas maliit yun, mas malaki ito. Di ba? Okay. So lang ito, dalawa pa. Okay. So hindi namin nasa mapupuno yan. Okay. Who knows? Di ba? Who knows? Mali mo, pag sinara natin ito kasi may zero. So sinake natin, mamaya, puno na. Diba? Ayun na yung story sa Isabela, di ba? Nag-opening sila, sinake yung lamesa ng pastor, pinag-pray. Sabi niya, konti, tawag doon, short yung offering. Then after praying for the table, then, sinake talaga yung lamesa literal. Then after praying for the table, binilang ng treasurer yung pera. Nadadagdagan, sabi ko, bakit mali? Bakit parang sobra? Bilangin natin. Sumura 500. Sumura 1,000. Hanggang makompleto, yung the same amount, yung kailangan nila pay. So, kung kaya gawin ni Lord, ba't di kaya gawin sa akin? Tama ba? Amen. Ba't di kayo naniniwala? Amen. Okay. So, let's make our offering. Okay? Sabi ko sa katabi mo, pag-pray mo, ito, encourage ko sa bawat isa. Bago kayo magbigay, tanongin mo muna siya. Tanongin na, kasi di ba takot tayo magtanong eh. Tanongin mo si Lord. And, hindi ko na sabihin sa inyo, give your best. Sabihin ko sa inyo, ibigay mo, ano yung gusto mo ipabigay sa inyo, Lord.
Kasi yun na yung pinaka-best nun. Yun na yung pinaka-best nun. Okay? Malaki mo sila dyan. Bibigyan mo kayo isang minuto para magtanong kayo. Okay. Panginoon, maraming salamat po. And God has been our offering today. Lord, tinataas namin kayo lahat. Kayo po'y bumalaw, Panginoon. As we have our offering church, we want to glorify you. Lord, tithe and offering. Maring 10% of every blessing that we receive. Sabi mo nga, once we are faithful sa tithe and offering namin, i-bless mo yung bahay namin na wala naman ba maglalagyan ng pagpapala mo. Ano yung pagpapala na hindi lang form of finances? Hindi lang material. Pero, sa lahat ng area sa buhay namin, meron ka magpala. Hindi one area lang, kundi all areas. Lord, naniniwala kami doon sa second half ng Genesis 10. Sabi mo, pumunta ka, dumating ka, para kami magkaroon ng buhay at buhay na mapagpala. Lord, pag naglalaan kami, nakikita ng mga tao yung magpapala mo. Pag umupo kami, kumali kami, nakikita ng mga tao yung magpapala mo. Sabi salita, sabi sila, sabi sila, sabi pakikinig, nakikita ng mga tao sa kapaligid ang pagpapala mo. At sabihin nila, hindi ka lang spiritual, pero literal na pinagpapala ka ng Panginoon. Lord, let your blessing manifested materially in our lives. Hindi pa rin maglabang sa mundo na mayaman kami o maging hawak buhay natin. Pero Lord, let your blessing materialize, Lord, sa bawat buhay ng bawat isa. Para makita ng mundo na ikaw ang Diyos na pinakamayaman sa lahat. Kung nasa akin ka, kompleto ng buhay namin. Thank you. Thank you, Lord. Sa bawat mag-isa pag-ibigay, I just declare, magpalain mo ng Lord. And Lord, it doesn't matter how much, but I'm challenging right now, may you speak in the hearts of everyone. To give not only the best, but to give what you want. Thank you. We praise you, the Lord, for your name. Thank you, Jesus. Amen. Tanong niyo ba si Lord? Tanong niyo ba? So, na ako. Malipat mo na. Kuya, makakulubot na pala. Ay, kunin mo ito first. Kunin ko muna ito. Ako na bahala. Lilipat lang naman siya. Wala na ito. 8 gig yan, 8 gig. Ha? Binali ko kasi kuya. Lagi na lang sir. Yung ano? 70 minutes pa. Walang ano ba? Binalik mo? Kasi hindi ko kuya yung ano. Pero na kasi ano yung tatlo na video nakalang sa akin. Nasa event. Nasa yung ano. Nasa akin pa kuya. Ay, pa. Panginoon, maraming salamat sa blessing mo today. Lord, take that in. Hindi mo punto ha. Dati ginagawa ito, hindi natin ginagaya. We just declaration of faith, Father. We declare, mag-overflow ito. Yes, Lord! Nakakil siya, wala kaming idea kung magkano na pag-ito kaya. Hindi na basket, but Lord, we believe. Mamaya, pag bilang ito, there's more than one. Thank you, we love you, we praise you. Amen. So, pakuha Bible, notebook, sa kabol na yun. Chai, ilagay mo sa ano ni Kuya. Sa laptop. Sa laptop mamaya. Sa video. Okay. So, today, as we have our, tawag dito, our word. Simple naman yung word ko eh. Simple lang yung message yung gan. Sino dito, tawag dito,
Dapat part 2 to ng Glory series, pero hindi ko muna itutuloy yun kasi meron ako mas importanteng bagay na kailangan share. Okay. Ready na ba tayo sa word? Bakit hindi tayo ready? Ready na ba tayo? Okay. Pakibuksan sa Pakibuksan sa 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27. Yep. Okay, nandun na. 1 Corinthians chapter 9. Okay. 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27. Okay. Basahin muna natin yun na sa New King James Version. New King James. New King James. New King James. Okay. Sabi dito sa New King James Version, verse 24 to 27. Sabi niya dito, do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Tapos, run in such a way that you may obtain it. And everyone who competes for the prize is temperate in all things. Now, they do it to obtain a perishable crown, but we for an imperishable crown. Therefore, I run that, not with uncertainty. Thus I fight, not as one who beats the air, but I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Okay, so yun ang sa King James Version. Pero ang gagamitin ko galing sa The Message. Meron pang Bible dito na meron The Message Version. The Message. Okay. Kasi ang Bible maraming version. Yung The Message, hindi talaga ito advisable para sa isang theological study Bible. Pag sabi theological, hindi talaga siya advisable sa, tawag dito, deep study. Pag sabi deep study, hindi siya advisable na gagamitin mo siya lagi sa preaching. Hindi siya advisable na siya yung tanging Bible mo lang na gagamitin para pag-aralan. Okay? Mas maganda ang Bible para pag-aralan, gagamitin version. Itong King James, NIV, yung King James, mga ganon. Ang The Message kasi, para siyang paraphrasing. Ano ibig sabihin ng paraphrasing? Sige, ano paraphrasing? Okay. So, hindi na siya yung eksaktong salita, kundi ano yung pagkakaintindi mo o paano mo siya itatranslate sa phrase na maiintindihan ng mga tao. Okay? Ang The Message, actually, ay salitang, ang ginamit ng mga salita dito, pang layman. Pag sabing layman, mga taong hindi spiritual masyado o hindi talaga spiritual. Okay. Tingnan nyo, ito ang pinagkaibahan na, ito nakalagay dito. 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27, The Message Bible. You've all been to the stadium and seen the athletes race. Everyone runs. One wins. Run to win. All good athletes train hard. They do it for gold medal that tarnishes and fades. You're after the one that's gold eternally. I don't know about you, but I am running hard for the finish line. I'm giving it everything I've got. No sloppy living for me. I'm staying alert and in tough condition. I'm not going to get caught napping, telling everyone else all about it, and then missing out myself. Father, thank you for your word. I pray that give clarity to your word. Amen. So this word, yung ating naipag-usapan, sino dito runner? Si runner in front. Runner. Sino dito runner? Meron bang runner sa inyo? Hindi, ito ba? Kasi, yung share ko, bigyan na lang sa akin. Personally, mas makikilala niyo kung sino ako. Okay. Sino dito runner? Runner. Runner ng errands, runner ng...
Literal ka na. Ayun na. Sino dito, nakapag-jogging ka na? Paglalate na. Mali pala yung term ko. Sino dito, ang tawag dito? Yung mahilig pag-jogging. Hindi nga, tanongin mo katabi mo, kailan ka huli tumakbo? Sabay sabihin mo, kaya pala ang retention mo. Okay. Kasi, okay. Ako kasi, personally, sa mga nakakakilala sa akin, ako po ay isang runner. Okay, isa pang runner. Hindi ako runner ng drums. Okay. Runner ako ng, ang tawag dito? Kasi tumatakbo ako. Nagko-compete ako. Lumalaban ako dati sa competition. Wala pa yung simbahan. Wala pa to. Nag-train ako. And officially, I'm a marathoner. Pag sabi marathon, nagmamarathoner ka, tumakbo ka na ng 42 kilometers. Yan. Ang isang marathon kasi is 42.187 kilometers. So, nung nakatakbo na ako ng 3 marathon sa buhay ko. At yung 3 marathon na yun ay pulong-pulo ng iyak. Halo ba? Mamaya malalaman nyo. Sabi ng isang quote, pag ikaw tumatakbo ka, ang isang marathon can humble you. Sino dito nakatakbo ka na ng 5 kilometers? Hindi, babaan natin. Sino dito nakatakbo ka na ng 3 kilometers? Yan, 3, mga tao, 3 kilometers. Alam niyo ba 3 kilometers yun? Oo, tama ko. Isang tanong. Yung 3 kilometers na takbo, gaano katagal? Tagal. 10 minutes. Okay. Sino sa inyo nakatakbo na ng 5 kilometers? 5 or 6, mga ganon. 5. Sino na nakatakbo ng 10? Kasi ito eh. Kailangan mo rin ba kita ng 10? Basta sa, ano natin. Okay. So naka-10K na siya. So meron akong group. May gusto na. Okay. Sino dito nakatakbo na ng 21? 10 nga, wala. Okay. So siguro naman wala pa dito nakatakbo ng 42, di ba? Wala pa. Okay. One day, tatayo ulit ako dito. At tatanungin ko sa inyo, sino dito nakatakbo ng 100? Bakit? Will you next goal ko? 100. Okay. Pero bago mag 100, 50 muna. Okay. So, anong point doon? Anong point? Sabi ni Apostle Paul, pag tayo nakakita na kayo ng tumatakbo, di ba? Nakakita tayo ng tumatakbo. Sino dito nakakita ng mga tumatakbo? Di ba? Sa isang competition, hindi na nag-jogging. Sa isang competition, ang daming tumatakbo, at ang bigyan sila, pero islang yung mananalo. Tama? Tapos yung mananalo na yun, palagay mo, pag ikaw sinabayan mo yun, yung mga tumatakbo sa competition, ano kayong mangyayari sa'yo? Di ba? Saan kaya pupulitin? Di ba? Nakaikot na sila, ikot na pa lang. Okay. Tapos, sino dito, yung totoo lang, yung lakarin mo lang yung mula dito, pagkatakbo, hindi ba? Diba? So, yun yung nasa kamay, isa na nasa ko sa'yo, wala spiritual, kailangan mo na exercise kapatid. Mag-exercise ka. Tapos kumain ka ng gulay. Yun. Okay. Ganito kasi, ang isang marathon, kuya, bakit sa all of illustrations, bakit sa running? Alam nyo, kung magbasahin nyo ang Apostle Paul, ang dami niyang verses na may kinalaman sa running. Kasi, nung panahon niya, uso na yung running. Hindi totoo. Hindi totoo. Ano ba yun? Kaya ako patunayan sa inyo, sa Bible, there are stories in the Bible that tumatakbo sila. Okay, tumatakbo sila. Pag kasi, bakit? Pag nahuli sila, patay sila. There are stories in the Bible. Hindi totoo. Tumatakbo sila. Kasi pag nahuli, ito na, sa Bible, ang kanilang game, hindi yung game na, ano lang, na patintero, hindi patay-patay, hindi gano'n. Ang game nun, as in yung parang battle. Parang ako, may sundalo ako siya, may sundalo siya. Paglabanin natin yung mga sundalo natin, tingnan natin sino mas magaling. Pero parang pinagsasabog yung mga soldiers. At pag nahuli, patay. Totoo yun. So, may gano'n.
Si Apostle Paul, I don't know kung mahilig sa running si Apostle Paul ng kabataan niya. Pero the point na ang dami niyang Bible verse, mamaya na makikita niyo na may kinalaman sa running, it means God is calling you not to literal run, okay? But to run your life. Okay, ang title natin this afternoon, yung message natin, running. Running lang. As in, simple running. Okay. Natasayin na kung paano mo dudutungan yan. Okay. Nagsimula ako sa marathon sa mga 2012 kasi may isang accident ito. May isang tao, mabait na nagbigay ng running shoes. So, ang desire ko kasi magkaroon ng running shoes. Parang, okay, sige magkaroon ng running shoes, Lord, sige. So, I have this friend from Australia, binilan niya ako ng running shoes na kulay green. Actually, yung kulay green na yun, ako yung namili. Kasi hindi mo dapat yun yung bibilhin eh. Pero doon kami na-uwi sa kulay green. Tapos, ang next na nangyari, yung running shoes na yun pala, syempre may running shoes ka na, di ba, engganyo ka na tumakbo. So, sige, takbo. Ang goal ko lang, 2012, ay tumakbo ng 20 kilometers. Kasi 2009, ang nangyari, meron akong kaibigan na tumatakbo ng ultramarathon. Pag sabi ultramarathon, yan yung mga 50 kilometers, 80 kilometers, 100 kilometers, yan. Ang pinakamataas yung Bataan Death March, yung 160. 160, ano yun? Yung ruta ng Bataan na Death March mismo, yun yung tinatakbuhan nila. Bataan Death March, 160. May pastor ang kilala na sumasali doon. Okay, yung Bataan Death March. Doon mo na narinig yung tumatakbo yung tulog. Totoo yun. May kasama yung dalawang kaibigan niya kasi pwede may kasama yung kaibigan sa likod. At tulog siya. Ako siya sa kabilang kamay. Tumatakbo rin. Totoo yun. Hindi ko, ayoko experience. Okay. Anyway, what happened is this. Itong kaibigan ko na to, okay, pinatakbo niya ako sa UP. So, sige, takbo kami. First time ko lang tumakbo doon. Takbo kami siguro, nasa 7 kilometers something yung takbo yun. 7 kilometers. After ng 7 kilometers, sinumpa ko yung pagtakbo. Alam bakit? Pagdating sa UP, sa oras pa ako nakatira, dyan, malapit ko ba? May sa UP, sa Pilcoa kasi may pedestrian. May overpass. Siyempre, tatawid ako, kaya ako sumakay ng overpass sa kabila. Alam mo, pag angat nung paa ko, alam mo yung hindi ka na makagalaw? Hindi ka na makagalaw. Hindi ka na makagalaw. Until ano na? Wala na. Pinubukasan wala na. Hindi na ako nakatayo ng kama. Ang sakit na nila. Iba tayo ako ng computer siya. At yung masakit siya. Kasi every time tatakbo ako, sumasakit yung tuhod ko. Every time. Kahit yung konti lang yung takbo lang na paano ba? Yung mula dito hanggang labasan lang dito. Sakit na yung tuhod ko. Ayaw na ako. As in, ayoko na. Ayun, tapos eventually, next na nangyari, alam naman, no? Ito naman, dumating sa 2012, sabi ko gusto ko sumakbo, pero kung natin sasakit yung tuhod ko, paano ko makakatakbo? Kasi ang iisip ko damage niya. Then ito naman, dumating na nga, then there's this prophecy, nagbigay na kayo ng prophecy, sa isang iba na pupunta ako sa iba't ibang lugar. Tapos nakita ako na gano'n sa isang likuran ng bus, na may susot ako ng green na sapatos, at naglalakbay ako sa iba't ibang lugar. I received the prophecy year 2010, 2011 yata. That time, hindi pa ako naglalakbay, hindi pa ako manlalakbay, hindi pa ako traveler. Okay. 2012, na-receive ko running shoes, tama? Anong kulay? Green. Pero dapat green yun. Nagkataon lang wala akong size ng kulay na dapat kuna nang bibili. Tapos nakita ko yung green na yun. Kasi ginawa ko, yung nakakita ako ng green na sapatos, alam mo yung puso ko, kasi sabi ko, prophecy, green na sapatos eh. Ikaw, oy, green na sapatos? Bakit ka? Ganon. Okay. Eventually, nagkaroon nga ng green na running shoes. Nag-start ako tumakbo. Masakit pa sa tuhod. Masakit yun. Pero, tumagal lang siya ng ano. Alam mo, gano'n lang. Tiniis ko lang yung sakit ng tuhod na yun. Tumagal lang siya ng 1 week. After 1 week, nawala yung sakit ng tuhod na yun. Nakatakbo na ako. Unang takbo ko, experience ko, may nakamaong ako, tutulak ko back. Hindi na po yun. Kasi wala akong pag-iiwanan eh. Eventually, what happened, to make the story short, I started running and reaching for my goal. And the goal is ilan? 20 kilometers.
what happened next, nagbukas ng pintuan si Lord. Sabi sa prophecy, nakita ako sa likod ng bus, nakasuot ako ng green na shoes, pupunta ako sa iba't ibang lugar. Tama? 2012, nasa likuran ako ng bus, sunod-sunod ko yung green na running shoes, papunta akong Iloilo. Then from Iloilo, nakatakbo ko sa tatlong lugar sa Iloilo. After that, pumunta ako sa Libo, then nakatakbo ko sa Libo, then pumunta akong Boracay. After that, pumunta akong Ilocos, nakatakbo ko sa Ilocos. In other words, sa loob ng tatlong buwan, wala akong ginawa kundi tumakbo sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Paano yung nangyari ko yun? Ewan ko. Biglang nagbukas ng door si God, biglang niya nandun yung blessing niya. Hindi ko inaasahan na makapunta akong Boracay. Na-experience na ito ako sa Boracay. Diba? Marami na. Magulang yun. Diba? Ibig sabihin, hindi, the point is not to share yun. Kung binibless na kami God, bakit hindi ka i-bless? Amen ba? Amen! Ang question is, gusto mo ba? Amen! Gusto mo ba? Diba? Pero with all humility, makuha ko. Then, sa green na shoes na yun, I'm able to go sa ibang lugar. And God fulfill yung first part ng prophecy. At yung first part ng prophecy is maglalakbay ako. And indeed, maglalakbay na ako. So, parang, wow, Lord, nagtataka ngayon mga kaibigan ko, kuya, may kami kinukuha ng pamasahe mo. Hindi ko alam, hindi ko lumarating. Di ba, naglalakad? Hindi ko may pinag-qualify din. Diba? Okay. Now, balik na tayo sa message. Gusto ko lang ipakita sa inyo na how God, paano ginamit ni Lord yung running. Okay? So, nag-gets na? Okay. Sa isang endurance race, endurance run, tulad ng marathon, yung mga long distance, hindi siya madali. Okay. Bakit? Kasi anytime pwede ka mag-quit. Anytime pwede ka pumayaw. Anytime pwede ka, kasi ano ba ba na-experience Kuya Mike pag nagmamarathon? Una, pagod. Tama. Diba? Sino dito kung di pagod lang, ayaw mo na? Sino dito kung di pagod ka lang sa buhay mo, ayaw mo na? Quit ka na. Diba? Sino dito konting ano lang, pagod ka niya sa kaaaral, ayaw na. Ako. Ito. Diba? Sino na lang, alam mo yung pagod, diba? Kasi ang pagod, nakakatawa. Yung paulit-ulit na lang. Tama? Ayaw mo na. Right? So, it's a test of endurance. Ang marathon, it's a test of endurance. Pangalawa, pagod ka. Pangalawa, masakit. Kasi, okay lang tumakbo ng 5K, 10K, hindi ka pa manasaktan. Tumakbo ka ng beyond 21 kilometers. Ay, nako. As in, gusto, tatanungin ko na sarili mo, ito ba ginagawa? Hindi totoo yun. Tatanungin mo sarili mo, bakit ko ba ginagawa ito? Ano ba pumasok sa akin? Then, guess what? Sino dito, pag nakaramdam ka ng sakit, yung iba, pag nakaramdam ng sakit, mag-quit na, ayaw na. Kasi dito, nasaktan ka lang, naasar ka lang, ayoko na. Diba? Sinabi na sa inyo katabi mo, alam mo, gwapo, ganda-ganda mo. Ay, napinti ko na ako sa iyo, ka na. Meaning, there are people na mapagod lang sa buhay, masaktan lang sa buhay, nag-quit lang. When I said quit, it's either they quit sa ministry, they quit sa pinapagawa ng Lord, or worse, they quit sa life. They commit suicide. Tulad ni Robin Williams. Diba? Sino si Robin Williams? Sikat na comedian. Pero,